Please hold up to. Huwag ako, nasaktan ako. Sabi nga't wag ako eh. Gusto mo bang masaktan, ha? Bigay mo yung sabi! Ano ba? Lahat na lang kinuha nyo! Nung nawala siya, nawala na sa akin lahat. Pangarap ko, buhay ko, kaligayahan ko. Kaya pati ba naman to, ha? Kukurin nyo pa? Papatayin kita! Tagal na akong patay nung iniwan niya ako. Kaya kung papatayin mo ko, para ka na lang din pumatay ng patay na. Ano? Baboy? Double dead? Alam mo kung paano pumatay? Naramdam mo sa kanya na mahal mo siya. Tapos, bigla mong iwan. Ganun pumatay, gago! I still see your shadows in my room. Among the dialects, Bisaya lang ang naitala sa Guinness. Ano? Oo, kasi isang salita, ang daming meaning. Tulad ng? Ang sa Bisaya, yung peace, Peace. pwede kapayapaan. Peace. Yung peace, pwede muka. Peace, oo. Yung peace, pwede isda. Peace, oo. Yung peace, kung saan ka nakatira, peace 1, peace 2. Ganon. Tama. At saka, pag may kaaway ka, Ano? pwede mo rin gamitin yung peace. Anong peace? Pisti. Ganon. Ano pa? Yung pale. Pale. Yung pale, pwede timba. Timba. Yung pale, namumutla. Yung Pale. pale, nagbabalat. Yung pale. pale, yung past tense ng Paul. Oh, I pale. Ganon. Tapos ba nag-text ka tapos hindi na-send? Message sending pale. Nga demonyo ka. Bisaya, your question. What is your best asset? Ha? What is your best asset? Asset, di ako naging asset, ha? Tsaka delikado yan. Mental Hospital, hello? Hello, miss. Pwede mangutana? Napay pasyente ang room 308? Hala, wala na ra ba kay nakaikyas? Nga naman di ay. Wala. Kanang ako lang yung siguro ba kung nakagawas na bagid ko diha. Kapal na mukha nyo, mga manuloko pamilya nyo. Kapal na mukha nyo, mga sinungaling naniniwala kayo sa sarili nyong kasinungalingan. Hindi ka napapagod? Kasi sir, sumusobra na sila sir. Hindi ka napapagod sa kakasalita? Napapagod din sir, pero ilabas ko na lang. Parang gusto kong magpakulay. Suggest nga kayo kung sinong pwede magkulay ng mundo. Bagay talaga tayo. Bagay tayo. Bagay tayo.